Shoutout sa Boy Putik. Lahat sa mga customer ko. Good morning sa iyo. Good morning. Kagin mo na talaga. Ayun. So dito 350 ang kanyang mga presyo ng mga hipon. At ang presyo ng mga golden pompano ay 370. Gano po. Yan po talaga presyo niya. Malalaki naman yun. Lalaking hipon, no? Fresh na hipon. Ang ganda, oh. Kaya kasi ng palukan. Masarap yan. Eh dito magkano? 200 ang kilo, no? Masarap sa paksiw. Alas lahat, paksiwin yung ano. Na inyong mabibili dito sa pestuhan, no? Ni B2. Boss Lawrence, magkano ngayon ang kilo? 100 ang kilo? Yun ang kilo ng mga limasat, no? Napakamura ng mga presyuhan. Tapos, 250 sa per kilo ng mga yellow pintuna. At presyo ng mga balsa galunggong ay 140 per kilo. Laman. Lorna, magkano kilo? 300. Yan po ang presyo ng mga laman ng yellow pintuna o bariles. 300 ang per kilo na. Yan, laki ng bakoko. Yan po ay masarap sa sinigang. Tapos bisugo ni Boss Alex. 100 pesos, napakadami, oh. Dito ay magkano presyo? 100. 190. Ayun, presyo ni Ito sa akin. Paring Agustin dito sa Malabon Fish Market. Ayun. So ayan, 90 pesos, no? At 100 pesos na mga Madami pa. Murang per kilo ng kanyang mga latag dito na mga tilapia Batangas dito sa Malabon Fish Market. Magkano kilo galunggong? 80 lang. 80 pesos per kilo ng mga galunggong. Akala ko natumpukan na yan, eh. Ayan, no? Yan po yung mga galunggong natin, 80 pesos na mga per kilo. So, ganyan po yung mga kababayan po natin na Alright, so isang magandang buhay po sa ating lahat at tayo po ay nandirito pong muli sa bayan ng Malabon. So, a-update natin yung kanilang mga latag na mga binibenta nila, no, sa ating mga mamimili na dumarayo. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! Alright, so pasadahan natin tong haba ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So nandito tayo kay Boy Mangga at update natin yung mga mangga na kanyang binebenta, no? So ito yung presyo ng kanyang mga mangga, 50 pesos yung mga per kilo. Bubot pa, pinitas na. Nakakita na ng puno, kinuha na yung mga mangga. Grabe ka, Boy Mangga, shoutout sa'yo. Hinahunting ka ba ngayon? So shoutout sa mga humahunting sa'yo. Bahala na sila sa'yo. Alright, so nandito tayo sa pwesto ni Boy Bangus. Ito yung mga presyo ng kanyang kada piraso. Hindi! Sabi mo kasi, may promo. Yung promo hinahanap. So talaga, Boss Maeng, yan po yung 110, 120, no? 130 yung mga kada piraso na bentahan ng bangus ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market. At ito yung walang presyo. Ayan. So busy si Boss Maeng, no? Hindi natin siya maistorbo sa kanya mga latag dahil nga madami ang humahango o kumukuha ng kanyang mga bangus na binebenta sa ating mga mamimili. So pinagkakaguluhan ng kanyang pwesto, no? So di tayo kay Jeff. So ubos na rin yung kanyang mga latag dito ng tuna. So pusit kalawang. Yan po yung mga presyohan dito sa kanilang mga latag ng mga bangus, no? So ganyan pagkaguluhan ngayon yung bangus, dagupan ni Boss Maeng, hindi natin siya maistorbo sa kanyang pwesto dahil yung mga bangus niya ay tuloy-tuloy ang kanyang paglilinis. So shout out sa iyo, Boy Bangus, good morning. Shout out din sa iyo, Boy Kasoy.
Alright, so eto na tayo sa mga presyuhan ng mga hipon dito ni Boy Putik. So shoutout sa Boy Putik. Lahat sa mga customer ko. Good morning sa iyo. Good morning, kakainin mo na talaga. Ayun. So dito 350 ang kanyang mga presyuhan ng mga hipon. At ang presyo ng mga golden pompano ay 370. Gano po, yun po talaga presyo niya, malalaki naman yun. Lalaking hipon, no? Fresh na hipon, 350 ang per kilo. Ayan, ang masarap na hipon. At ang piraso ng bangus. At meron din pong 90 pesos, no? Good morning sa iyo, Boy Tilapia. Presyo mo hindi nagbago, ha? 90 pesos pa rin ang per kilo. Dito 100 pesos. So dalawang klase ang kanyang bentahan ng tilapiyang Batangas. So nakikita ko mananakit na naman ng iyong kilikili. So shoutout sa iyo, alias Boy Pogi. Yun. So gulyasaw natin dito may 100 at 140, no? Yan po yung mga per kilo rito. So pababa tayo dito at nandito tayo sa mga bentahan po ng mga gulay. So shout out sa iyo, Lodi. Good morning. So ngumunguya na naman si Moy Moy. Ayun, shout out po. Shout out po, Nay. Good morning. Good morning po. Alright, so salamat. At yan po yung mga yan po yung mga presyon po dito na mga gulay natin, no? So 20 pesos ay makakabili na po kayo ng mga kada balot kamatis. Yung mga nakabalot na maramihan, yan po ang presyo ay 50 pesos. Yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. 50 pesos yung mga kilo ng kamatis. So may mga nakabalot din po dito at mga nakatali na gulay. Shoutout sa Pogi. Good morning po. Morning po, Ate Rogie. So presyo ng mga manok po natin dito, buto-buto. Kada balot ay 70 pesos. Yan po ay manok na kalp. Walang pakpak, walang atay, baluna, walang bahay, guya. Kundi puro buto-buto. 70 pesos, no, na inyong mabibili dito sa pwesto ni Ate Rogie. Salamat po. May tawad pa. Ayun. So sa mga prutas, ito naman po yung mga presyo natin, no? So yung pag-update natin ay tuloy-tuloy pa rin dito dahil binabaybay natin itong haba ng pwestuhan ng kanilang latagan dito sa Malabon Fish Market. So walang milon, pakwan pa rin ang ating nakita, 140. Yan po yung mga isang piraso. 3 pieces sa mga pongkan, 50 pesos. So presyo ng mga ampalaya natin ay 80 pesos yung mga per kilo, 50 pesos pa rin po sa mga latag dito ng mga kamatis, no? Sito po ay 15 pesos. So ito yung mga alimasag natin, no? At mga magagandang alimango. Ayan. Matatabang mga alimasag na inyong mabibili at mga isdang kitang sa mga latagan dito ni Bito. Tinapay donut. Libre na lang daw po. Ano, may queso, may ube. Anong flavor? Yan, mga sapsap na presyo ninyo mabibili. So presyo ay 260. Ito yung mga masarap na paksiw, isdang kitang, oh. Lagyan ng luya, napakasarap. Ilan tayo para kalahati niya? Tapos may mga, grabe po, grabe yung init. Kailangan malakas ang iyong resistensya sa init. Ang ganda, oh. Kaya kasi ng palukan.
Masarap yan. Eh, dito magkano? 200 ang kilo, yun, no? Masarap sa paksiw. Alas lahat, paksiwin yung ano. Na inyong mabibili dito sa pestuhan, no? Ni B2. Fresh na latagan po nila ng mga isda dito sa Malabon. Sa Malabon Fish Market. Ako nanghiya ako ng 7, hindi kayo nagbigay. Bayaran niya 7, ate tayo. Chete. At bayaran niyo raw, Nay. 7 pesos. Tag 350 po kayo. Ayan, no? Mga latag po dito ng talaba, matataba. At ito po yung mga golden cohol. Tapos yung mga limasag natin. Boss Lawrence, magkano ngayon ang kilo? 100 ang kilo? Yun ang kilo ng mga limasag, no? Napakamura ng mga presyuhan. Tapos may mga alimangan rin dito, no? Hipon, 330. Malalaking hipon na. Jumbo yan, jumbo. Masarap, manamis-namis yung nabili. Ay, kapon? Oo. Oo, sariwa yan. Mas bago. Sarap eh. Hindi ka tulad nito? Hindi, ano, ganda pa yan, pang-tempura. Alright, yan po yung mga update natin, no? 100 pesos tumpukan at 50 pesos sa mga tumpok din po ng mga galunggong, no? Kung bumili ka Alumahan, 100 pesos, madami na. No, pamperito. Napakamura ng mga bentahan nila, no, ng mga isdang alumahan dito sa Malabon Fish Market. 100 pesos tumpok. Tuloy pa ang ating update sa mga latagan na ating maiikutan sa kanila mga pwesto. Yan, mga golden pompano na latag dito, no? At may mga bagong latag dito si Kuya Ricky na mga gulyasan at yellowfin tuna. So update natin yung mga presyo. Ito yung mga magaganda nating golden pompano. Magkano ang kilo? 350 ang mga golden pompano. Ganda, no? Golden pompano. Napakasarap ng mga golden pompano sa kinamatisan. So ito yung 160 per kilo ng mga gulyasan, mga bagong latag. Tapos 250 sa per kilo ng mga yellowfin tuna. At presyo ng mga balsa galunggong ay 140 per kilo. Alright, yan yung latag ni Kuya Ricky. At pasukin naman natin yung nasa loob ng mga bangus na bentahan niya. So grabe pagkaguluhan yung mga pwestuhan dito ng bentahan, no? Ayun, no? So dagsa yung mga mamimili, no, sa Malabon Fish Market. 260 per kilo naman ng mga hipon dito. 180 po dito, no? Sa mga per kilo ng bangus. Wala nga mga ibang latag na big salmon head. So ito yung mga naabutan natin latag ni Kuya Ricky sa kanyang pwesto sa Malabon. Alright, 260 sa mga kilo dito, no, ng mga bentahan ng hipon. Alright, so ganyan karami po yung mga kababayan po natin na tumayo dito sa Malabon Fish Market. So shout out po sa inyong lahat. Good morning. Alright, so abante pa tayo. Good morning. Nakapamili ka na? Ay, Kuya Ricky. Alright, so eto, no, yung mga iba pang latag dito. So update natin yung presyo. Ang hipon ay ganito ang mga presyo dito. So tilapia Batangas, 100 pesos yung mga per kilo at 280 sa mga kilo dito ng hipon. Tapos mga laman po dito ng mga malalaking o tinatawag natin bariles. Yellowfin tuna, laman. Delorna, magkano kilo? 300. Yan po ang presyo ng mga laman ng yellowfin tuna o bariles. 300 ang per kilo na. Tilapia Batangas ay 100 pesos.
yung mga per kilo. Alright. So, 360 jumbo size na hipon. Ayan o, solid, malalaki na press na hipon. Dito, no? Ayan, mga isang bakoko, malalaki. Press na mga bakoko. Sabi daw, 250 sa'yo daw, 200 lang. Tagoy ba naman? Tagoy ba naman kahit? Alright, so yun po yung mga malalaki at 320, no? Per kilo na mga hipon dito. Shout out sa'yo. Lumagsa na naman ang mga hipon dito sa Malabon Fish Market, no? At mga naglalaro sa mga presyohan. Ito malalaking mga bakoko, no? Bakoko. Tapos espada, mga isdang lapad. Yan, laki ng bakoko. Iyan po ay masarap sa sinigang. Yung isdang bakoko o kaya prito. Ito toasted lang, no? Napakasarap po niya mga isdang bakoko na inyong mabibili dito sa pwestuhan ni ate. Alright, so dito 90 pesos ang mga kilo ng tilapia Batangas. 340 sa mga hipon at meron din pong 280 mga per kilo ng hipon dito yan, no? Light sa akin, light. Hoy, mabuking guwapo, taga-tundo. Shoutout sa'yo! So yan po yung mga presyo ng mga hipon dito tilapia Batangas na inyong mabibili sa Latagan sa Malabon Fish Market. 100 pesos, 110, 100, 110. Ayan yung mga bentahan niya sa Malabon Fish Market, no? Tilapia Batangas. Bagus kuya, isang dadalan ko isa na lang. Alright, so abante pa tayo rito sa mga latagan. So mga tanggit at mga presyohan dito 260, 280 per kilo na mga hipon. So shoutout Aaron. Magkano yung mga 130 lang sa malaki sa ano. 130 ang isang ano? Yun ang per kilo Sa natin. malayong karagatan. Ayan, gulyasan natin 130 ang kada kilo, no? Ng bentahan po rito. Gulyasan. At may tilapia rin siya malalaki. Yan, 90 lang din dyan. Napakabisa. 90 pesos per kilo. Ang lalaki ng mga tilapia at mura nila Ano, pinibenta, shoutout no? sa ang ni Boss Lando. Nagluto ng tinola, may balat pa yung North Cubes. So shout out sa balat ng North Cube na nilagay sa tinola. Ayan. 90 pesos, no, per kilo ng tilapia Batangas. Salamat Aaron, thank you. At sa mga hipon natin dito ay 320. Malalaki na rin mga hipon, no? Murang-mura rin sa 320. So 110 isang piraso dito ng mga bangus na inyong mabibili. $280 per kilo, no, ng mga hipon dito sa kanilang latag. So ito yung mga bentahan po dito. 100 pesos sa mga tumpukan. Tapos bisugo ni Boss Alex, 100 pesos, napakadami, oh. Ito yung nahuhuli sa ibang lugar, no, ng mga bisugo. Di kagaya sa Manila Bay yung isang klaseng bisugo. Ito yung bisugong dagat. Ayan. Lumalaki yan, nagiging isdang binduan. Yung mga bisugo natin dito malalaki na nahuli, yun yung mga masasarap na ipaksiw, no? So ito masarap din ipaksiw to. Itong ganitong klaseng bisugo. 100 pesos mga tumpukan. At 100 pesos tumpok ng mga hipon. So ang daming latag nga ngayon dito, no? Dagsa yung mga hipon natin sa Malabon. At napakarami talaga na latagan. Alright, dito tayo sa iba pang latag, no? Kaya 170 po ang mga per kilo ng mga bangus dagupan.
Good morning. Mag-enjoy ka sa pagkain sa'yo, Boss Jeff. Enjoy mo na pagkain. Magkano doon? So yan po yung mga 100 pesos na mga tumpukan po dito na inyong mabibili sa Latagan, no? Surahan. Alright, so ganito po yung sistema o sitwasyon dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Napakaraming tao at talagang naghahanap ng mga murang presyo na kanilang mabibili. So abante pa tayo at mag-update pa tayo sa ibang latag na ating pupuntahan dito sa kabilang side. Salamat ha, thank you. So abante tayo dito. Alright, tumpo ka ng mga tulingan dito. Ayan. O, dalawa 150 sa mga presyo ng mga tulingan, no? 90 pesos sa mga per kilo dito ng tilapiyang Batangas. At dito ay 100 pesos. Ayan, no, 100 pesos na mga kilo, no? Ng tilapiyang Batangas. May mga bangus na rin sa mga Latagan. At dito ay magkano presyo? 100, 190. Ayun, presyo ni Ito sa akin. Paring Agustin dito sa Malabon Fish Market. Ayun. So ayan, 90 pesos, no? At 100 pesos na mga Hindi na lang, madami pa, murang per kilo ng kanyang mga latag dito na mga tilapia Batangas dito sa Malabon Fish Market. Pare, salamat. Eh, go. Titry kay Paring Botoy. Magkano ngayon ang per kilo ng hipon? 300 to 80 mga per kilo, no? Na mga hipon natin dito sa pwesto ni Paring Brian sa Malabon. Alright, so yun po yung mga na-update natin sa kanilang latagan at talaga nga naman yung mga kababayan po natin to sa kabilang side ay pinagkakaguluhan po yung ibang mga latag, no? Na kanilang mabibili doon sa pwestuhan. Pre, thank you. Magkano kilo galunggong? 80 lang. 80 pesos per kilo ng mga galunggong. Akala ko natumpukan na yan eh. Ayan, no? Yan po yung mga galunggong natin. 80 pesos na mga per kilo. So, ganyan po yung mga kababayan po natin na naka-standby, no? O naka-stay doon sa mga pwestuhan na yan dahil nga sa mga murang presyo na kanilang binibili na mga seafoods dito sa Malabon Fish Market. So dito ay 280 yung mga per kilo ng kanilang latag ng hipon. Sakto pa yan. 2 kilo mo na. Alright, yan naman po yung mga presyo ng isda. Saan? 105. Daan na lang niya, ayaw mo pa. So yun po, at dito na po natatapos ang ating pag-iikot at pag-vlog dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Keep safe everyone. Dito po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.